Maraming salamat din po. Galing. Thank you sa effort. Ang dami pa rin mga pulis. Station 5. Palagi po tayo nilang pinapayagan magdawas ng ganitong dawain at sila may puso rin para sa inyo. So, di natin papatagalin ha. Ito kaloob sa inyo natin ang kababayan. So, lumunod lang tayo sa pila. Ayos lang ang pilang nakata. Ayos lang kayo. Okay ha. Sinundan, nagpapasalamat tayo sa kanya at ngayon hanggang ngayon ay patuloy pa rin natin ginagawa ang kanyang kabutihan sa kapwa. Ang atin lamang dito ay maging masaya. I-implement natin yung pagiging masaya, pagiging mabuti. At kung meron mang ayos, hayaan na natin dahil sa akin na yung sarili ko ilalagay ko sa positibong pag-iisip, sa positibong kung ano lang makakaya kong gawin, kung ano yung maipakikita ko na pwede kong makatulong o lahat kung anong kainin na mahirap, kakainin din nila Tochi. Pepe! Positive-minded tayo. Maging positibo tayo mag-isip sa ating kapwa. Sa akin, kasi ako naranasan ko, ang daming ayay, ang daming nagmumura. Pero pinag-iisipan ko pa rin sila ng kabutihan. Ngayon ay patuloy pa rin natin ginagawa ang kanyang kabutihan sa kapwa. Ang pamimigay, ang mayaman challenge ay nakalagay sa ating puso. Sa ating puso. Ako po. Lahat ng yan, ibigay natin sa police, sa ating frontliners, mga team natin. Yan. Tapos, yung mga may hirap, kung anong kakainin ng mahirap, hindi kakainin ng ating team. Tama, pare-parehas. Mag-isip sa positibong kung ano lang makakaya kong gawin, kung ano yung maipakikita ko na pwede kong makatulong o makapagpasaya ng tao. Ganun lang po bawat isa sa atin. God bless you all sa mga sponsor, ang babait nyo. Thank you, and big salute sa all. Salamat, Tochi, Joby. Pagpalain kayo ng Diyos. Salamat sa kanilang lahat doon. Thank you, all kind-hearted donors. Million folds po, Ina Jones. Ang sarap ng pagkain. Shout out, wow. Glory to sarap. God in the highest humanitarian activity sponsored by OFW and other individuals. Yeah. Oh, yung Congrats sarap. Team Lady M and Team Sir Alpha. Proud of you, long live. O, Josie Goso. O, abangan nyo, yung palaimbang ni Josie Goso, tutulong daw siya itong March. Oo nga. Okay? Hindi man natin isigaw dito. Hindi man natin, ilagay na lang natin sa ating puso. Yun na lang ang ating maitutulong at pagmamahal na ibibigay natin kay Boss. Tama! Pepe! Okay.
share our blessing. Yun lamang ang importante dahil yung ating ginagawa. Unang-una para na kay Boss dahil siya yung ating sinundan at nagpapasalamat tayo sa kanya. At ngayon hanggang ngayon ay patuloy pa rin natin ginagawa ang kanyang kabutihan sa kapwa niya. Ang pamimigay, ang mayaman challenge ay nakalagay sa ating puso. Sa ating puso. Opo. Lahat ng yan, ibibigay natin sa police, sa ating frontliners, yung mga team natin, para mapasaya natin ang ating sarili, ay hindi tumulong. Gumawa tayo ng bagay na makakapagpasaya sa atin. At hindi lang yan, makakapagpasaya kay Idol. At hindi lang yan, makakapagpasaya doon sa mga taong mahihirap. At hindi lang yan, pasaya tayo doon sa ating ginagawa. Pero nakikita niyo naman ang lady, patuloy. Isang magkano na nakukoleksyon natin. Good Laki! 100 na katao ang mapapakain natin. Dahil sa inyo yan, pagtitiwala ninyo at pagmamahal ninyo sa mga mahihirap. 700 na katao ang pakakainin natin bukas ng buwana. Pero tandaan nyo, unti-unti nagliliwanag ang mga isipan ng tao. Aba, patuloy ang pagtulong nito, samantalang binabalahura nito. Naiisip ng tao yan, huwag kayong mag-alala. Ituloy lang natin ang tama. Ituloy lang natin ang karapat-dapat. Ano ba ang karapat-dapat? Pagmamahal sa kapwa nyo. Yan ang karapat-dapat sa inyo. Mawala man ako sa software o makunin ako ng Diyos. Huwag naman sana. Ako, masaya ako. Masaya na ako sa panahon ngayon. Kahit kunin ako ngayon. Sobrang saya. Bakit ka mo? Aba, sa inyo, dahil sa inyo, dahil sa ating lahat, natulungan natin ang mga pobre o puro sa mundo po sa ating salamsaman. At yung mga nabagyo, dinagyo, o dinaktan ng bagyo, dinakuhan,